Washing day everyone! God bless everybody. O, kakasimula pa lang God bless na. Anyway, Madlang Noipe, welcome to another episode of Budget Meal. Of course, with Canon. Diretso na tayo, Madlang Noipe. Tapos, yung ulam natin ngayon is escabeche. Diba? Sabi ko na on the other video na one hiwa per family o kalahating isda per family para masustain natin na may ulam tayo kahit mahirap magkaulam ngayon. Anyway, Madlang Noipe, nasa bukid tayo kaya magbahog tayo sabaw. Sarap ng sabaw. So mostly mahilig kasi kami sa carrots kaya maraming carrots. May bell pepper, tsaka sibuyas bombay, luya. Therefore, magbahog. Mas masarap sa escabeche na maraming carrots. Mahilig kami sa carrots. So minsan pag may escabeche tapos maraming carrots, nauna yung carrots muna bago iulam yung isda. So ngayon, since tipid-tipid tayo dahil medyo mataas na rin yung presyohan sa merkado, konti mo ng carrots. Importante may ibang lasa, may pagkain, may ulam tayo, madami pa. Diba yon? So, anong hirit natin ngayon, Madlang Noipe? May nasagap ako. Ano yung nasagap ko? May isang game show. Anong game show? Ewan ko. Murag semi anti-politics yung anti-politician yung show. Kasi may nagtanong. Tinanong yung contestant. Hindi ko alam kung anong klaseng mga contestant o contenders yun. Ang tanong, sinong politician na present sa bawat fiesta pero wala sa kalamidad? Sa bawat kalamidad. Ang sagot, Risa Hontiveros. Paano naging Risa Hontiveros? Tapos napaisip ako, bakit fiesta? Sa inyo na yan kung paano ninyo tatanggapin o paano niyo i-absorb o paano niyo anong tawag doon? I-proseso sa inyo. Anong ibig sabihin ng fiesta? Pati ako napaisip, imbitado siya sa lahat ng fiesta. Kasi nasa lahat ng fiesta. Kaya pala, lahat ng hearings, nandun siya. Pero lahat ng kalamidad, wala siya. May isang kandidato pa yun, natawa ako. Nakalimutan ko, hindi ko na isulat. Marites din kasi tayo sa mga news sa politics. Mahilig din tayo doon. Basta importante ngayon may pagkain tayo. Tsaka may tubig tayo. Kasi pag yung escabeche kasi masarap yung sabaw. So pag may sabaw, hindi ako masyadong kumakain ng anong meron. So meron pang sabaw tapos ito. So pwede nang walang isda muna. Sa dinner na lang to. O diba? Ganun ang budget man lang nito. So yung hanggang dito na lang muna, Madlang Noipe, dahil tumataas na ang oras natin sa video sa mga talakayan na hindi ka nais-nais. Mga brainless ba? So yun, lahat tayo po'y mag-ingat, lalo na sa ating mga kalusugan at yung lahat ng mga OFWs natin na nasa abroad, of course OFWs na, at lahat ng seafarers. God bless everyone. Ingat po tayo.